Okay, kaaruba, agsubsubali, nagiti kakataraki po nga idol yo, idol June, Serialisin Idol. Diyan Mark, dito lang nga po, 98.5 IFM, iti kaway, iti idol tayo nga FM. Kita, once again, thank you so much for staying with us for our second hour. Apo, kahit ko na ni John Basubas at Kawili. Agor ka. Sir, good PM po mga idol. Pa-shoutout naman po dito sa mga frontliners ng San Antonio, Kawayan, headed by our very own beautiful midwife, Aurora Villavert, Kagawad Severo Viernes, and to BHWs, Jacqueline Badungon, Virginia Aquino, Eflida De Dios, Dagiti BPW, Joanne Basubas Kawili at BNS Raquel Basubas, at sa mga tanod, thanks po, pakiplay naman yung sisiwit, thanks mga idol, God bless. Ayan, taga San Antonio, Kawayan, Siri, of course, iti kapitan nyo apo ni Kapitan Salvador, hanyumod nga binaga dito eh. Ayan, and of course, ikabsat ni kabsat Ronald Salvador iti Hilo Hawaii detoy kapitan dita ni Mr. Bigote. Ayan, and thank you so much, iti warm welcome you idi na pang kami dito apo. So kabsat Kathy, if you are watching, kita amde kita kabaranggayan nyo. Agning dingagda iti Adda kami manen. Thank you once again, and to adding Marvin Agne iti San Antonio, Kawayan. Good afternoon, and ngaron ituloy mi apo ti bumasa kada kita lovely messages yo. Kata i-accept ko man dito yeah. Okay, so nabasa ko. So Joy, diktuloy ma-pronounce iti nagan na correctly. Dati ina Joan, Joyan, oh, whatever. So agsublita yung ngaron na po kada kita messages yo dito Ayan. Hello mga idol, pabati naman po anak ko na si Danis Gadina. Katatapos kumain ng pakwan. Ayan, apo da pakwan. Nakat ado una iti pakwan nga makikita. Inal daw nga ada iti agpukpukaw di Barrio. May pati pakwan. Apo hanang agpakwan. Hanang agpakwan amad. Anyway, naimbag nga aldaw yo, kablaawan man ti happy birthday ni SB Nognog Soriano. Request naman ti naranyag nga bulan, agyamanak sir. And JM ko na nadtoy ni Apo SB member Rodrigo Terte. Ay ni Adel Gayam dito. Ni attorney Gayam nga Adel. Ayan. So good afternoon and happy birthday to Kagawad Nognog. Ate ka no naranyag abulan ti kansyonan ta para kanya na. Apo to oray no naranyag nga spotlight nga tamot tan ti iturong mo kini Apo SB member Nognog Soriano. Ay kat narigat nga lasinan. Ay, nalakang nga lasinan ko kumano umisa man. Yan. Dito kat ang umilang Apo Nognog, Apo SB member. Ta siyempre sumot iti so sarong trademark mo ko na matay. Nalitom nga malam ko na. So, sige nga Rod, pagbigyan ta, may isang sonata nga para kadagiti nalitom. Ato man orchestra version ta datay Luciano Pavarotti. O naranyag abulan, unoy ko endenga, dayta naslag na silaw mo, di kakat ipaidang. O naranyag abulan, ang sangit kong indengan, to'y nasip nga talubong kuing kakatsilawan, tapnon jak mayang awan. Duwing kalipapin, karing kaniyak nagibusen, samsamitek ni patay, o bulan ket aklunem, nang laylayan ni ayat, ingkakading palasbangen, unoy ko darasang nga ikebden.
po ang buklaunay nga ato ti mailiwan nga bumalse kada kita po budaan dagiti babakot mailiw dala unayan aglalong ato mo ti mailiw nga uminom ti arak nag-request ni Kastoy may sakis nga beer tinala dapo awanan dagiti nga panawan isong apo nga apo agtalnahay ko mato nagtapapalayo tapno maisubli tayo dagiti nga panawan supay makapailiw nga kita dagiti babaga nga nabartek nga sumanala dapo nagaya RIC supay Nuwing kanlipaten, karim kaniyak nagibusen, samsamitek ni patay, o bulan ket aklunan, nang laylayan ni ayat, kakadin palasbangin, unoy ko darasen na ikeden. Easy. Garod. Ano? Okay, Garod. Binasa na dito yung messages dito. Kahit naman ang Evangeline. Ayan. Hangko pa'y makita man ang video ta siyempre manariman iti Dama, buyak itong dama iti insert mga message. Kaduan natin apo ko na. Pintas nga po ko na. Okay, ano ka ta? Mary Joy Torres Corpus, J. Lord Torres Corpus, J. Dahil ito, ibuyaan nyo makapakasalibukag. Rikna, agbuya ka nagdengag ko na Evangeline Antonio. Of course. Kami, thank you. Ko namin ni Irene Castillo. Hello mga idol, Sir June, kan nakatartaraking idol, John Mark. And happy blessed Easter Sunday mga idol. Pakiplay naman yung paborito kong Adda akong biyag ko. Maraming salamat watching live here in Rojas. Yes. And June Paul Tommy ko na Mountain Province is listening. Yan. And pag-greet po, kung ano yung Val Almirol, pag-greet po ang family Pagirigan dito sa Pulay, lalo na po ang mga magpapat ng tabako. Watching and listening si Liway from Pulay Luna. Where is Pulay Luna? Isabela. Oh, Luna Isabela? Pulay Luna. Soya. Luna Isabela. Okay, Pulay Luna. Hi Uncle, this is Charm. I'm watching you also. Yeah, thank you. Nag-comment. Baby. Pabati po ulit mga idol, mga taga-Gapal. Lalong-lalo na sa kapatid ko na si Cassie. Salamat po from Rara Viernes. Yan, Cassie. Kasinsin na siguro din. Cassie, you do notice the light is my fake. You do notice the Cassie is the fake. Ayan. It's the people. Apo, Diyos ko. Malagip ko lang nga dyan. Sika nga talaga. Si Cassie is the fake. Lagi talaeng pag-aamom. Iso nga handang reply kanyam. Tasa. Ay, makurkurangan da. Ayan. Shall we give now our last piece? Ano na yung request na tatay? Huh? Ayan, ikanta ba si titi? Adda akong biyag ko. Adda akong biyag ko. Oh. Hindi naman sa sponsorship time check naman. Mamaya pa. Ayan. So, may sala nga. So, you see, 15 minutes. Karod, para katagiti sumbang pet. Hello, Tita Marley Abad. Yan, she's watching. Yeah. Katagiti sumang patabo nga awan ti awit na nga coronavirus para kanya ito. Adda akong biyag ko, di mo ipasabat, nasakit nga ikikita. Di nagtalikodan, punasem day taduan, agpalawag akman. Di ba mga tiboses ko pala? Tiki na pudno na, tunggal ka sa ngaymo, siyak tay di makain na. Amog nga ti gustuan, adaak ta sibay mo, nga aglalaylukin ka. Adut na kurang, tauray
laing suwat di kan masubalitan ngem din na kaya asawen nga awan kan dito'y nakin kurang aklat panawen wisot pagkunaan adikan ay ayaten dayto'y matilag-lagi pen di ka kuman sinubliana diyan kuman nagpagpakitan tajag kaya ngayon ka masaktan Hindi na nga maulaw na nagbibuyan. Pati nga po idol sa mga taga Salget family nga nakaulta. Atut nagkurang tauray laing musurat di kan masubalitan ngem di na kaya asawen nga awan kan dito'y nakin kurang aklat panawen Luiso pagkunaan adikan ay ayaten Dramatic. day tumitilag-lagi pen Na mo lang ang problema. di ka kuman sinubliana na ba nag-stop diyan kuman nagpagpakitan tajag kaya't ngayon ka masaktan diyan kuman nagpagpakitan tajag kaya't ngayon ka masaktan. Okay, karod ba? Iti orasan ako kat 17 nga minutos. Kalpasan iti alao. Kalpasan ti alauna ti malam. Okay, we're back. Apo, kasalang kabawa po iti station ID. And once again, thank you so much for staying with us. Iti manariman na po magbibuya pa lang iti YouTube me. Thank you. And of course, iti fan page iti Idol Kong FM 98.5. Thank you so much po. And kung na ni Jeremy Iliana Gabela Kin, hi Idol, pakiplay nga po yung driver nga na the well. Yan. And Evelyn Esteves, hello mga Idol. Ni Amy Domlomat, happy Easter kada kayo aming gagayam ken kakabsat. And of course, ni Janel Bayawa, pag-greet man sir, kung na naman. And ni Mary Ann Golayan, happy Easter kanyayo, pa-request na aman, tisunata nga Blue Bayou, Ilocano from Mary Ann Al Aileen of Abu Dhabi, UAE. Ayan. Wow, nagmayatan ko na naman ni Amy Dumlao. Ayan. And the rest, apo, nagatititog iti kwayo. So, good afternoon kini Amy Dumlao, ni Jonathan Gibuag, watching live at San Manuel, and ni King Ubaldo. Hi mga idol! Kuna na. Ni Janel Bayawa, paplay nga may Mildred Sir. Kuna na. And ni John Ray Bosueno, nagbabasi mga mentaliterano dito yung cellphone. Kung apo, nag-cricket nga ba? Saan? Hi po, pabati kami dito sa Tandang Sora, nanonood dito sa inyo. Pabati pala ako, kinabayaw ko Nono, Mama Angela, Kuya Alan, Tita Love, at Kuya Nelson, at pinaka mamahal ko na asawa na si Jennifer Cuarteron. Kuna naman, so kada kiti taga-Tandang Sora po, taga-nagyan di high school, college. Ita si iti St. Mental Hills, Diliman, Quezon City. And ay madi kulyat Tandang Sora and pasong tamo dagit apo tin nagigianak dita. And kung na pa dito ini King Obaldo ani Johnny Dalacanog
Dalocanog. Hello po, Idol, watching from Quezon City. Nawa po ay safe ang mga kapatid ko dyan sa Isabela at Ilocos Sur and Ilocos Norte. Mag-ingat po kayo dyan, mga Idol. God bless you. All family sa bumuo ng programa ninyo. Yan, okay. Thank you. And, nalpaskan mo lang. Alcohol, norumar ka. And dito yung mata po, official text line tayo nga apo. Tayo nga mapindala unay, tikunak. Aha. Sir, agpapugto kay man ti kanta. Kung ano to ide. We have 119 text messages. I'm sorry, madimi mas baalan nga basahin. And, naimbag nga aldaw yo Idol igrit man dagitoy kakaduami ditoy balay dainang ko Arceli gamalog ken kakabsat ko Glenn and LV Manong ken siyempre agitoy anak ko ken tay agmemay sa ditoy pusok nga nila kay ko nga ni Lordan Cardona from Your Bucket Angel Cardona from Luyaw Luna. Ano yung may sa dating nga Luna? Pulay Luna. Oh. So that's it. And sige pa lang. Bumasa ka mo ti isang kabasito before ang ag-update ta. Ano niya ti mas kasama? Para kasi manong ti manok na pula. Ilocano version. Thank you from Joey Magalong. Tapos ito rin ko si Tatay. Ano dagijay? Agbabakat. Tapno di ka maila. Niyanti nga Aida Pasco Clinton na dyan. Tinag-request yung kita man PC ta bagim dito ni di ka mga minumay social distancing nga rin. Ay, sunga masapang na PC. Anyway, Karoba, thank you so much ating radyoman Rowena Manchang for the update. Kaya nga ron, ibasa ko. Kala kayo, itata. No niya, iti latest update about the COVID-19. Ito'y depatay ako. Yan, so, Tagalog. Kahit kung Ilocano yan. Listen carefully. Okay, natagdagan po ng panibagong 233 na kaso ng COVID-19 sa bansa. Ito ay ayon sa pinakahuling datos ng Department of Health o DOH. Sa kabuuan ay umakyat na sa 4,428 ang kaso ng positibo ng COVID-19 habang nakapagtala ng panibagong 26 na patay kung kaya't lumobo na sa 247 ang bilang ng namatay sa nasabing sakit. Nagsakit pa lang. And of course, nakapagtala naman ng 17 o 17 ang gumaling kung kaya't nasa 157 na ang kabuuang bilang nito. Opo, nagkasad na kita nga 157. Baro nga biyag, apo kada kayo. And of course, samantala dito sa buong lambak ng Cagayan, umakyat na sa 26 ang bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19. Isa ang naitalang namatay habang nasa 20 naman ang nakarecover sa naturang sakit. Dito naman po sa lalawigan ng Isabela, nasa 7 ang tinamaan ng COVID-19 kung saan pinakahuling naitala ang kaso sa bayan ng San Agustin at 5 sa lalawigan ang mga gumaling sa sakit. 5 dan. Ayan. So, sa kabuuan, mayroon bilang na 49 na PUI sa Isabela habang nasa 1,707 naman ang mga persons under monitoring. Wala na ka do? PUI. PKU mo yung ganyan na. Ano? PKU di mo? Maday. Si Karay dyan. Person nga kanayon nga agor-oray. PKA ngayam. I was there. Awan. Isa mo lang ka. Abi nga nga tagbalabalag. Isa mo lang tagayan sa balik ang last letter ko. Wow, mali. Oray nga men. Uti nakiti. PUA dapat. PUA. Yan. Person. Madi ang PUA. Kanayon. PKA. Ayun nga yung PKA. Person nga kanayon nga agor-oray. Pastor kanayon agor-oray. Supay. So, ano pa dito nagkatuti messages. Di ka mo no kasi nung basahin. Anyway, that shows apo nga kay kayo nga oray. Kay kayo la unay iti adda kami mana dito. Lalo dito na text line. Nagaduda ka. Wan hang kupulos nga makita maling gagita nga magkita. Ato
Okay mga idol, bahi kablaaw man, nilakay ko nga Ronald nga naka-quarantine kan, naka-lockdown ti puso na kay... Wow! Sosyal! Mayat! Ti puso nga nakanyak kan anak ko nga ni Genesis nga agning dingag ken Vincent nga tulong jay checkpoint. Basol ko gadi please, pakikanta from Yoli. Oh, Yoli. kita aman nga ang tila tamang Di pa inyo? anak na. Kung na dito inyo. Sige. Happy Easter Sunday ka nyayo mga idol, kablak man amin nga agning dingag nga taga Cebu. San Isidro, kasama dagiti family Fabros ken family Requiña nang rona kanyaming agasawa na kurang ti Domingo. No di da kayo mangag. Nang rona ken lakay ko nga Fred Bermudez, madama kami dingdingag. Wow, amog datan. Nga nakaindayon mga idol request jay Alalite, it's me normal. Bermudez, ti Cebu San Isidro, more power ta programa yo. Sapay ko matakantan nyo, salamat. Ken ko na naman ikabatch ko nga galano. Brad, pakigreat man ni bayaw ko nga Tunying. Ken pusong kapurit. Mo di na ka? Ha? Mo di na. Jay. Adi first nga sa una. Ako na Brad. Awan di na. Brad. Awan di na nga. Pag-greet man ni Payo ko nito niyang ken pusong nga kapurit. Madamati buya mi ti live yata tugon nyo Jay. Laglagi pa awan nagkurangan. Wow, sublianan tayo tapos na kita. Natapay ti oras. Kabayatan na. May isa ka dagiti special request sa tay. Dagiti awan manen ti asawa na. Mayat sa... Madandana gana taawan pa'y asawak Correct. nalakaya nakon Correct. ngem awan pa'y nasaraka Correct. ay napili ak ngamin idiyag kabanwarak Correct. naseksimit ngamin di inak sinarsara Sino ba? napausa nakon nga Adda baby na nakaaramid nakon Siya maganti ko rin kata. itikrib anara gimatang nakay kitding itimun-munye ka ta isumet itan itiliw-liwakon ngem aniya pa'y itan ti mamaaynan nalakaya nakmeten nga nagasawa karen-karek ti agmalen ken agsapan uray nugubat pa'y matukol tay aradukon ngem aniya pa'y itan ti mamaaynan nalakaya nakmeten nga nagasawa di pa'y labluan musungkan sa paminsan di pa'y tumaraon daytay manok na ngem aniya pa'y itan ti mamaaynan nalakaya nakmeten na nagasawa karen-karek ti agmalen ken agsapan oray nugubat pa'y matukol tay aradukon
song was brought to you by Joy.